Kilawin bay. Kilawin. Kilawin. Luto, kilawin bay. Cookers. Party cookers. Saan ito? Tigluto. Hoy, tumutuloy. Ang aking kusinero. Ayan. Hello, kusinero. At 1 tablespoon. At sugar 1 tablespoon. Anong klaseng luto yan? Kilawin in Bohol. Kilawin in buhol. Kilawin in buhol. Kilawinin. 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 At sugarinin. Butanginin, tanan ba? Lahi palahi. Mpunay mo ha. Di mo ka manundog kay Almuan. Cookers ko. Chip cook. Ayan, si Chip cook. Para gahong kabuin. Where's the kabuen? Oy, dakabuin. Kabuin. Wawa na. Magluto tayo ng kilawin, guys. Bigyan ng tubig, kunti. Konting tubig. Kaya pa gamay tubig ba? Konting tubig, konting asin, konting sugar. Ganito, guys. Kaya na, ya. Ganito kay Suyin. Ganito yan. Luto tayo ng kilawin. Lagyan Ay, Ajinomoto. Ano to? Ajinomoto. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Kusinero ko, guys, oh. Uy, sayang. Kanina hindi kita kinukuhaan ng pagtadtad, uy. Wala. Sayang. Sayang. Naditsuyin. Naditsu naman yan. Naditsuyin kasi hindi. Sabawin. Nagsabawin. Kainan na. Kainan na, guys. Ito ang naluto naming, ayan, kilawin. Kilawin, guys. Luto na. Ayan na, ang finished product. Ito. Ayan, ang dinuguan. Dinuguan. Ano yung dinuguan? Ano yung dinuguan? Sa Tagalog? Sampay na. Sampay na. Dinuguan sa Tagalog. Sampay na sa Bisaya, guys. Ayan na. Na, guys, ang finished product. Dinuguan. Dinuguan, guys. Umaso-aso pa. Ayan.